Alright mga kababayan ko, welcome back to my YouTube channel and this is ni Nicoye TV. Nako mga kababayan ko, mukhang mahalaga po ang pag-uusapan natin ngayon. Iglesia ni Cristo, umanib na nga ba sa mga Duterte? Ito po ang pag-uusapan natin mga kababayan ko. Una sa lahat, disclaimer. No? Wala akong binabanatan na relihiyon dito sa aking channel, bukod sa KOJC. At liliwanagin ko lang din po, baka meron pong mga makikitid ng utak ng mga DDS. Baka sabihin ninyo, e binabanatan ko ang uh, INC dito sa content na to. Ako'y nire-respeto ko ang pamunuan at ang tagapamahalam pang ng Iglesia ni Kristo sapagkat galing din po tayo sa Iglesia. Mga kababayan, subalit hindi ko na po kailangan i-discuss po dito kung ano-ano pa mo po pinang pinanggalingan nito. Ganun pa man, mga kababayan ko, nais ko pong i-deliver sa inyong ngayong gabi at tanghali umaga kung nasan mang kayo ang isang balita na ang iglesia daw po mga kababayan ko ay uh, pumapanig dito kay Tambalustay. Nais ko pong liwanagin ha, hindi po banat ito sa iglesia, baka magalit po kayo sa akin. Liliwanagin lang po natin ang lahat mga kababayan ko. Tuloy po natin ang mga balitang ito na pinapakalat po ng mga DDS at haka-haka ba ito o may katotohanan? Panoorin po natin ito mga kababayan. Malawakang rally kinakasa ng Iglesia ni Cristo bilang pagkontra sa impeachment laban kay VP Sara Duterte. Ayan. Number one, mga kababayan ko, malawakang kilos protesta na gagawin ng Iglesia, mga kababayan ko, para dito sa pagtutol sa impeachment complaint laban kay Inday Sara Duterte. Okay, liliwanagin ko lang, ha? let me clarify kasi baka mamaya may masabi na naman ng iba sa akin. Tuloy! Pabor daw ang iglesia sa panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na huwag ituloy ang impeachment. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Okay, let me clarify once again. Ulitin natin. Ayaw ng iglesia ng impeachment complaint labang kay Sara Duterte. At pabor sila kay Pangulong Bongbong Marcos na huwag ituloy. Yan po ang malinaw na pahayag po mga kababayan ko ha, ng iglesia. Tuloy lang natin. Nasa likod ni Vice President Sara Duterte ang Iglesia ni Cristo. Sobra naman makapag-report. Nasa likod. <laughs> Tuloy. O kontrahin daw nila ang mga impeachment complaint laban sa bise sa pamamagitan ng malawakang rally. Inanunsyo yan sa programang Saganang Mamamayan ng Net25. Ang mga kapatid po sa Iglesia, ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Yan. Ang mga kapatid daw po sa iglesia ay magsasagawa ng isang malawakang rally, mga kababayan ko. Ito, mga kababayan ko. Ang tanong dito, mga kababayan, alam ko tumatakbo sa isip nyo, bakit nangingialam ang iglesia? Bakit merong uh, ganito uh, nangyayari sa iglesia? Bakit tinatanong niyo eh dapat there separation of church and church and state? Mga kababayan ko, ganoon ang sasabihin niyan, mga kababayan ko. Alam ko, alam ko nasa isip niyo. Ayon sa INC, papur sila sa naunang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na aksaya lang sa oras ang impeachment kaya hindi na ito dapat panggawin. So sa makatuwid, mga kababayan ko, tumutugon ang pamunuan at ang iglesia at ang tagapamahalang pangkalahatan sa gustong mangyari ni Presidente Bongbong Marcos, mga kababayan ko, na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay Inday Sara. Ipagtuunan na lang natin ang mga problema sa bayan. Yun po ang ginagustuhan ng iglesia. Kaya po mga kababayan ko, sinasangayunan po nila ang uh, galaw po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ganun pa man, mga kababayan ko, ay, uh, ang iglesia po, mga kababayan ko, ay... Uh, hindi rin po pabor, mga kababayan ko. Sa sinasampang impeachment complaint laban dito kay Inday Sara, mga kababayan ko, ng mga human rights advocate, at uh, mga makakaliwang grupo at ng uh, mga dilawan. Tuloy. Ito dapat pang Ang Iglesia ni Cristo ay pabor pabor po sa opinion ng Pangulong Bongbong Marcos. Ayan, niliwanag na nila ha. Mga DDS, makinig kayo. <laughs> Hindi sinabing ano, kalaban nila si Bongbong Marcos ha. Unlike dito sa pinapakalat nila eh, join us. Na iglesia ni Cristo ganito, ganito, ganyan with the, with the DDS. Pucha. Don't, mag, mag-behave kayo sa rally ng iglesia. Baka mamaya doon magritwal-ritwal at magsisisigaw-sigaw doon, Putsay, hari kayo dyan. Hindi ba <laughs> Na hindi sumang-ayon sa sinusulong ng ilang sektor na impeachment. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Correct ayaw namin, no? Ayaw po natin. I know, eh, eh, lahat naman tayo eh, para sa kapayapaan eh. Sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig. Iyan. So ibig sabihin nito mga kababayan ko, ang INC is gumigit na sa mga nagigiri ang gagigiri ang mga dambuhalang politiko ngayon. Mga kababayan ko, it's very clear sa akin, hindi nila kalaban si Presidente Marcos, hindi nila kalaban si Inday Sara, mga kababayan ko, at hindi nila kalaban ang taong bayan. Bagkos, mga kababayan ko, maliwanag sa akin ito na sinasabi, mga kababayan ko, sa ng INC is gumigit na kami. Mga kababayan ko, because we know that uh, Iglesia ni Cristo is one of the one, one, of the powerful power one of the powerful uh, Uh, na relihiyon o sekta dito sa ating bansa at uh, dito na itayo sa Pilipinas 'yan mga kababayan ko na may milyong-milyong mga membro mga, kap mga kapatid no sila ay gumigit na sa nagbabangga ang mga bundok ngayon mga tanking nagbabanggaan at nagtututukan ng kanyon ganoon ang nangyayari ngayon gumigit na ang iglesia naiintindihan ko ay I really understand hindi ko lang alam kung naiintindihan ng mga DDS yung ibig sabihin na iglesia. Hindi ko lang alam kung nagigets nila yung sinasabi ng uh, tagapamahalam pang pangkalahatan, mga kababayan ko. Diba? Ngayon pa lang daw, ikinakasa ng iglesia ang kanilang rally sa iba't ibang lugar sa bansa. Okay, I uh, inakasa ang iba't ibang rally sa iba't ibang lugar sa bansa. So sa makatawid, mga kababayan ko, sa iba't ibang mga lugar ito, NCR, uh, ganito-ganyan, at nagsasagawa sila. Excuse me. Mga kababayan ko. Ngayon pa lamang po, mga kababayan, ay nag-oorganisa na po ang mga lokal sa buong iglesia para magkaroon ng mga malalaking pagtitipon. Ayan. Malakihang pagtitipon, mga kababayan ko. Pabor kami sa opinion ng Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment. Yan. Klaro. No to impeachment. Dalawang reklamong impeachment na ang isinampas sa Kamara laban kay VP Sara dahil yan sa pagbabanta kay Pangulong Marcos at dahil din sa paggastos ng bise sa milyon-milyong pisong confidential funds. Okay. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa, News 5. Okay, mga kababayan ko, it's very clear. Napainggan nyo mga kababayan ko. The stand of INC is gumigit na sila sa girian na ito, mga kababayan ko. Hindi sila galit kay Presidente Marcos, hindi rin galit kay Vice President Sara. Hindi rin sila galit sa mga ano, magkukustinu lang nila yung uh, pwedeng mangyaring impeachment. Now, I really understand. Malakas pala yung naging, ito ah, naging uh, impeachment na ipinasa ng Makabayan Black at ng uh, Akbayan. So, ibig sabihin mga kabayan ko, may bearing. Kasi, hindi naman magre-react ang INC kung hindi nila nakita na malakas yung laban. Tama, mga kababayan ko. Tama to. Hindi magre-react ang INC kung hindi malakas ang laban ng uh, opposition. So, it means, nakita ng INC to na, boom! May tulog si Inday talaga. Well, that's good, mga kababayan ko. Ngayon, magsasagawa sila ng rally na magsasagawa sila ng malawakang rally to stop this uh, issue. Manamagitan na yung issue na to. Tapusin na yung issue na to at hadlangan yung impeachment na ipinakasa ng mga sectoral group, mga kababayan ko. Ngayon, tanong. Mahaharang nga ni, ano, you know, nakinapansin ko lang eh. Mahaharang ng INC yung impeachment, mga kababayan ko. Pero ang tanong dito, alam kong kayang harangin ng INC yan eh. Kayang harangin at hindi sangayunan. At uh, to face the Congress sa mga kongresista na pag tinuloy nyo yan, wala kayong makukuha sa amin. Ganun. Ganun ang INC. Nagkakaisa yan. One vote. One, ano, uh, solid one vote yan. Mga kababayan, sumusolid yan. Sorry, teka lang. Mga kababayan ko, ngayon, mga kapatid. Kung sakaling magrally man itong mga INC at malawakan at mapigilan ng uh, gustong mangyari ng mga sectoral group, hindi pa rin naman po makakawala si Sara. Eh. Totoo lang. Hindi pa rin po makakawala si Sara. Meron pa rin siyang kasong kahaharapin. Mga kababayan ko, meron pa rin siyang kakaharapin na matinding kaso. Yung kaso na 'yon, mga kababayan ko, sigurado ako 100%, dali pa rin siya. Tama. Tama kayo ng inyong narinig. Dali pa rin siya. Andiyan pa rin yung anti-terror terror law. Andiyan pa rin yung Flander cases, mga kababayan ko. At napakarami pang kaso. Magrarally ang INC sa mga iba't ibang dako na pwede silang maglabas ng kanilang opinyon. Maglabas ng kanilang question at pinipipigilan yung pagpapa-impeach kay Inday Sara Duterte. Pero ang question ko dito, mga kababayan ko, sorry ah, ang question ko dito, ang tanong ko dito, mapipigilan nila yon pero hindi nila mapipigilan yung pwedeng kaharapin ni Inday Sara na kaso, na, na anti-terror law. Sa pagkat, mga kababayan ko, hindi na po sakop ng isang religious group yung uh, at hindi na po kayang pigilan ng isang religious group yung batas mga kababayan ko because nobody is above the law mga kababayan ko nobody is above the law kapag naipatupad yung anti-terror law at nakasuwan si Inday at napatunayan sa korte na nagplano siya at gumawa siya ng akbang na ganyan mga kababayan ko klarong-klaro po ito klarong-klaro pa sa sikat ng araw mga kababayan ko Klarong-klaro na po May kalalagyan to Sige Ako, hindi ako Ako ha Sa panawagan ng INC Susunod tayo Susunod tayo Para walang ano Walang maging uh, gulo Sa mga kapatid natin dito Mga kababayan ko Pero Meron pa rin namang isa Yung anti-terror law Yung anti-terror law na yon, Mga kababayan ko Gumugulong pa rin mga kababayan ko, even the president ay hindi kayang pigilan 'yon. Because like I said, nobody's above the law. Walang sino man ang na nakakahigit sa batas kahit sino ka pa. 'Yan lang po ang gusto ko sabihin dito, mga kababayan ko. At malinaw na malinaw na malinaw po sa akin 'yon. Mga kababayan ko, at hindi po mapipigilan 'yon, mga kapatid. Sapagkat kagaya po ng aking sinasabi, kahit balik ta rin ko po yung mga tanong, mga sagot mga kababayan ko at yung mga kung ano-ano pang sabihin ko, mababaliwala po yung uh, impeachment complaint ng mga, mga mga sectoral group. Pero meron pa rin po tayong anti-terror law. At yung anti-terror law na yon kung ano mara nilalaman nun, mas malala pa po sa impeachment case yon Ang impeachment po ay parang trial by publicity. Mga kababayan ko, ihihiring ka buong bayan na nakatingin. Pero yung pag napatunayan sa korte yung anti-terror law na hindi na kailangan tumagos pa sa Senado, mga kababayan, isang malinaw po ito, mga kapatid. Isang malinaw po ito para po sa lahat. Ha? Isang malinaw po ito na naging patas ang hustisya. Kaya po mga kababayan ko, ako po ay naniniwala. Ako po ay naninindigan dito na kahit po man kahit na kahit po kahit pa po na magrally po ang uh, kapat mga kapatid natin sa INC meron pa rin pong iniimbestigahan at gumugulong pa rin po sa NBI ngayon na pagbabanta nito ni Inday Sara na pwede pong ipasok sa anti-terror law mga kababayan so sa so, makatuwid ulitin ko mga DDS hindi lahat panig sa inyo ang INC gumigit na sila because inaawat nila at sinusubukan nilang gumit na sa mga tangkeng nagbabanggaan at nakatutok ang kanyon sa bawat isa. Gumigit na ang iglesia upang matigil na yung mga bangayan na ito. Subalit mga kababayan ko, meron pa rin pong mga iba't ibang grounds na pwede pong magpatalsik dito kay Inday Sara. At number one na dito, yung anti-terrorism law. Okay? Nagkakaintindihan po tayo ha. Hindi lahat panig sa INC at tandaan po ninyo, hindi lang po sa pagrarali ng INC matatapos ang panawagan mga kababayan ko. Bagkos, mayroon pa rin po tuloy-tuloy na mangyayari dito. Siguro, makakalimutan nyo man ng impeachment case pero ang anti-terrorism law, nobody's above the law. Ako po si Biyahin ni Koy TV. Ito po ang aking short Video for the for, for for this morning tonight afternoon. Mga abay ko, huwag yung kakalimutan na mag-follow, like and subscribe dito lang yan sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po, mga kapatid. See you later. May live stream po ako. Okay? Bye.